Mm. Hello mga kawigel! So, Yun po. Yan, unang mukbang po natin ngayong taong 2024. Ano yung mukbang natin, Rishan? So meron po tayong imumukbang na Jollibee Pina Overload 2024. Yan, meron tayo ditong Chickenjoy, may burger tayo dyan, spaghetti, palabok, fries, peach mango pie, meron tayong ice cream, at may beverage tayong Sarap. Coke. So, bago po tayo magsimula, Pray muna po tayo. Mama, maraming salamat po sa binigay yung biyaya sa araw na to. Sana po lahat na nangangailangan ng tulong ay matulungan niyo po. Ito po isang dalangin ko sa inyong buktong na anak na si Yesu Kristo na aming tagapagligtas. Amen. Yan. So, hugas na po tayo ng kamay at Mukbang na po tayo. Bango na natin tong ice cream natin. Sige. Yan. Cheers muna tayo. Sige. Cheers. Kain na. Unang sabot. Sarap. Baby. Sarap. French fries. Ketchup. Meron pa po tayo ditong ketchup. Ay, ano ketchup? French fries. Wow. Kakain ng burger. Mm. Yan po. Wow. May yanis sa loob. Busog natin. Grabe yung mayonnaise. Ketchup.
Sarap. Try mo yung palabok. Pisaan mo ng kalamansi. May butong. Ayan. Ayan. Wala pala tayong tinido. Kakamayin na po namin. Pasensya na po. Sarap. Wow. Sabang juicy. Ito pala may tinidor. Ay, magic. Magic. Tagalin ko na po. Tingin ko po itong spaghetti. Tulad yung hotdog. Sarap. Kain po. Ang sarap ng palabok. Ayun o. Try mo yung palabok. Sarap. Pili pa tayo ng price.
Grabe, sarap. Tikim naman ako nitong palabok. Ano? Grabe, sarap. Spaghetti rin siya. Yan, sa'yo na yan. Sige. Nakuha. Kamayin mo na. Oo nga. Oh, sorry po. Chicken. Ayan. Kain po. Sarap ba? Palabok. Ito na lang. Kapangin ko na po. Try ko na po itong peach mango pie. Sarap ng peach mango pie. Lagyan natin ng ano. Ice cream? Yung ice cream natin, ito lang na. Yeah. Parang ice cream mga kainin ko na po yung ice cream. Ah.
Oo. Kunin mo ulit. Wow. Amoy mo. Sarap ng dessert. Tapos na tayo.